Please like and subscribe! Hi everyone! Welcome back to our channel! So today, I'm super happy to share with you my planting journey with regards to my indoor plants. Specifically, my snake plant. So, yung mga indoor plants ko, galing yan kay Mom-in-law. Hi, Mom-in-law! Last year pa niya yan binigay sa amin, mga November. So, just this year, nakita ko kasi siya na medyo namamatay, naninilaw yung mga dahon niya. So, I decided to transplant it or propagate it. So, yung ibang mga leaf niya, kinat ko, tapos saka ko nilagay sa soil. And then, yung iba naman, ginawa ko, so nilagay ko muna siya sa water. Ayan, so this one, so kung mapapansin nyo, mukha siyang healthy. Pero sa personal, naninilaw na yung ibang leaf niyan. So ang ginawa ko, I decided to cut it and then plano ko sanang paugatin para paramihin siya ulit or buhayin. So ko siyang i-try i-revive ulit. So dahil nga naninilaw na siya, titingnan ko kung sa tubig is mabubuhay siya. Sa nabasa ko kasi about snake plant or napanood ko din sa YouTube is malalaman mong healthy yung plants kung makikita mo yung leaf niya or yung leaves niya na maganda yung kulay. Usually, nag-i-start din sa pinakadulo kung makikita mo kung healthy din yung snake plant mo. So last year, dito siya sa indoor nakalagay and then nilabas ko lang din siya para maarawan. This one, in-uproot ko siya para makita ko kung ano nang itsura nung kanyang mga roots. So kung makikita nyo, color orange na siya. So parang na-overwater din kasi ito. Kaya minsan, yun din yung kailangan nyong i-check sa plants. Either overwater or kulang siya sa tubig, kaya siya namamatay. Itong isa naman, so in-uproot ko din, kung makikita nyo, hindi pa naman siya ganun ka-orange, may mga puti pa yung roots niya. So, ang gagawin ko, ibabalik ko lang din siya sa soil. Itong isa na orange na yung roots niya, so I decided to cut it. Ito yung sinasabi ko na pag ini-leaf cut and then nilagay sa soil, hindi ko alam kung papaano siya magkakaroon ng baby plants or dadami. So malalaman natin yan kasi this one ang gagawin ko is hahayaan ko lang siya sa soil and titingnan ko kung ano mangyayari sa kanya along the way. Kung makikita nyo, medyo light green na yung kulay niya sa camera or sa video. So sa YouTube ko lang din kasi napanood na pwede siyang idirekta na sa soil tapos magkakaroon siya ng ugat or pwede nyo din naman siyang ilagay sa water para paugatin. Ang napansin ko lang din sa snake plant is matagal siya mag-roots. So mga months siguro yung aantayin natin dito. So, diligan muna natin sila. Ayan, so kung makikita nyo yung nasa gitnang snake plant, nasabi natin is white pa yung roots niya. So, along the way, yung white roots niya magiging orange din. Or parang namamatay yung dahon niya. So, ang ginawa ko, nilipat ko siya sa water. Sabi ko nga sa previous video ko, hindi naman kailangan maging mahal ang planting. So this one, yung pinaglagyan ko nito, garapon lang ito ng spread. So inubos lang namin and then hinugasan ko, saka ko ginamit as vase. Kung makikita nyo dito, meron na siyang two roots na white. So nagkaroon na yan ng roots dahil nung time na nilagay ko siya sa water. So kung meron kayong mga pebbles dyan or marbles, pwede nyo siyang ilagay sa inyong indoor plants na nakalagay sa water. Kung wala naman kayong pebbles or marbles, okay lang din na sa water lang siya. So subok ko na yan.
So this one, mapapansin nyo, meron na siyang maliit na leaf na tumutubo. Mula nung nilagay ko siya sa water, mas na-revive pa siya. Dito ko makikita nyo, lumalaki na yung kanyang leaf. So, leaves siya. Dalawa kasi yung tumutubo. And then, yung roots niya, ang haba na, so, and white. Makikita mo na healthy talaga. Ayan. So, yung dating maliit na leaf, itong this one is bagong tubo ulit yan. So, yung isa, lumaki na. Ayan, this one. Nakakatuwa lang makita yung mga plants mo na reviving siya and giging healthy ulit siya. April, when I started to propagate my snake plants. So, yung iba, na-propagate ko na sa soil, natutuwa ako kasi ngayon lang sila nag-bloom. Nakikita ko lang siya sa YouTube na pag kinat mo, nagkakaroon ng ugat. So, I just don't know kung paano siya magkakaroon ng baby plants. So, just this August 17, nakita ko siya na meron na umaangat. Meron pa rin siyang mga maliliit na parang pa-flower na snake plants. So, ganun pala siya. So, nakakatuwa kasi ang ganda. So, tatlo siyang baby snake plants na nag-bloom. Itong leaf cut na ito, so mula nung April, August lang siya nagkaroon ng mga baby snake plants. So, kung makikita nyo, sa gilid nagsiksikan yung mga snake plants. So, sobrang saya ko kasi ganun pala siya magkakaroon ng baby snake plants. So, from leaf cut, magkakaroon siya ng maliliit na parang flower na plants. Talagang naniniwala ako na ang planting is really an experiment. Yung ginagawang planting ng iba, so iba din siya sa pagpa-plant na pwedeng mangyari sa'yo. But of course, it's really important that you research when you have a plant in your house. It's important that you research how to take care of them. Ayan. So ako kasi, nag-research din ako. May ginawa kasi ako na kinat ko yung mismong leaf ng snake plant ko. So, parang dun sa napanood ko sa YouTube, it's not okay to trim the snake plant. So, hindi ko tuloy alam kung nagtampo yung snake plant ko. Pero ngayon, ano na siya? Yung mas malaki kong snake plant is, may tumutubo na ding dahon. Actually, ito yung firm soil na nilipat ko din sa water. Sandwich spread jar lang yung pinaglagyan ko nito, tapos ipinasok ko dun sa vase. Ito siya in actual. So, binutasan ko lang yung pinakatakip ng spread jar para mas matayo ko siya na maayos at hindi nakaslant. So, yung tumutubong dahon na yan, ngayon, malaki na rin siya. Ang snake plant is a kind of indoor plant that purifies air. So, maganda siya sa loob ng ating bahay. So, nakakatuwa lang na yung mga plants na akala mong mamamatay na, kapag inalagaan mo at binigyan mo ng attention, nabubuhay talaga sila. So, you just need to take care of them to check kung ano yung, kung saan sila mas okay, sa water or sa soil. Kapag minsan kasi sa soil na overwater, pwede siyang mamatay. Kung kulang naman din sa tubig, pwede ding mamatay. So, ganyan. Research din. Ayan. So, yun lang. So, thank you for watching and I hope enjoy watching this video. Don't forget to like, subscribe, and comment down below ka na rin. Thank you for watching! Bye-bye!